Mga negosyante at residente po sa lalawigan ng Pangasinan pinag-iingat bunsod ng mga naitatalang nakawan sa lalawigan. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Naglabas ng public advisory ang Pangasinan Police Provincial Office bilang paalala sa mga negosyante at residente na manatiling mapagmatsyag kasunod ng mga naitalang insidente ng pagnanakaw na target ang ilang establishmento ng negosyo sa lalawigan. Hinikayat ang mga business owner at mamamayan na magsagawa ng mga kinakailangang hakbang sa seguridad, kabilang ang pagiging mapagmatsyag laban sa mga grupong gumagamit ng distraction tactics, masusing pagbabantay sa pera at mahahalagang gamit, pati na rin ang pag-secure ng mga access point sa mga establishmento. Inirekomenda rin ang pag-install at regular na pag-maintain ng CCTV at alarm systems. Pinapayuhan ng publiko na agad i-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya o sa emergency hotline ng anumang kahina-hinalang kilos na mapapansin sa kanilang paligid. Binigyang diin ng Pangasinan PPO na ang pag-iwas sa krimen ay isang sama-samang responsibilidad at sa pamamagitan ng alertong publiko at maagap na presensya ng pulisya, mapipigilan ng mga kriminal na magsagawa ng iligal na gawain. Tiniyak naman ang tanggapan ng patuloy na pagtugon sa mga banta sa seguridad sa pamamagitan ng pinaigting na operasyon ng kapulisan at mas malapit na pakikipag-ugnayan sa mga komunidad upang maiwasan ang paglaganap ng kriminalidad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.